May shoutout dito ho sa mga magsasaka. Maraming ganitong kahalintulad na kwento na nagkakaabulagaan na lang. Oh. Jong, sige, slag may kini ka ako. Ha? Baka tambalo da rin yung kikatan talatuki nung no ka rin niya po yung CLTV 36 kanini. Kung paano ho natin tututukan ito hong mga ganito hong uri ho ng kaso. Eh, di baga nakakapagtaka, paring Resty. Eh, kung yan may usapin pa, paano umabot dun sa nakapagtayo pagka-pogo operator o dun ho sa mga, alam ho natin, malalim ang bulsa. O, ang bilis ho na tumindig ho ng mga infrastruktura, ang bilis na, hindi nyo maiaawat. Pero akakit mo naman, kakebaban mo naman din magsasaka. Ne? Ilarugo, likwan datang karelang pitatam naman. Ha? Yan ang kabuhayan ng mga magsasaka di ba? Sa lupa. Pero ang pinakamasaklap ho nito, mga kaibigan, dito ho sa kwento ho na to. Ako, hindi na ako nabubulaga dito eh. Sana paliwanag ho ng Department of Agrarian Reform. Lalo na kayo po ang sandigan ng mga magsasaka. Sa mga usapin hong ganito, dapat maging sensitibo ho tayo. Lalong-lalo na, kayo po ang, tinatakbuhan ho nito pong mga uring manggagawa. O, yung mga magsasaka na andyan ho at nakabilad ho sa araw. At siya nawa, mga kaibigan, ito hong usapin ng, kung meron bang korupsyon dyan, sana naman wala. At maging tapat ho tayo sa ating pong mga gawain. Para ho kapag umaabot ho sa investigasyon, hindi po tayo nabibilad sa kahihiyan. Hindi ho tayo Hindi ho tayo tinutuya. Hindi tayo ho nakatatanggap ng mga puna na naintindihan namin, ayaw ho ninyo ng trial by publicity. Pero kapag ganito nangyayari, meron hong tinatawag na sentido común, kumaring Ash. O, di ba? Yung sentido común na yon, pare Resty, kahit yung kamag-anak mo na andyan sa baryo at hindi inabot yung pagkokolehiyo, kabisado. Maski ka rin yung technical terms, ang popang karingamano da rin mga galing abogado, miyaiabutan nara. Pero itong sentido común mo, iyang balo ming kabiyayan mi at king malwat na panahon, balo mi kaming benepisyaryo, ang kaibandang tauli, mga nyaning malyare, ngara. Diba? Alam na this. Yun ang masakit ho na katotohanan doon. Antabayanan niya po yung kaming pamagbancho kayong balita ngayon. At opo, mga kaibigan, dito ho sa ating pong usapin na gusto ho nating iangat, mga kaibigan, yung itapong swala. Gusto ho nating marinig. Yun hong opo, maninipis na tinig ng mga kababayan ho natin. Yan ho ang aming pong advokasya. Abak na balen. Dakal kami pa po balita. Balitang balita. Balitang balen. Balitang kabambangan. Kaya ni po, opo, CLTV 36. Abak na balen. Ibalik kaya po.
kasunod. Umaga na bayan, abak na balen, abak na. Oh, dito ho sa mga nakikinig ho sa amin. Oo, lalong-lalo na yung mga magsasaka na buong-buo ang puwersa na gumigising, inspirado ho. Ferdinand Bongbong Marcos, na tingnan ho natin yung mukha, sa argumento ho kasi ng administrasyon. Ito ho yung solusyon para at least yung access ho natin sa murang bigas, ayun, malapit ho sa katotohanan. Pero sa kabilang banda, mga kaibigan, sino-sino ba yung mga tumututol dito? Sino-sino ba yung mga tumindig? Ito hong mga major agricultural group, na nito lang hong nakalipas ho na, nung Webes, mga kaibigan, kailan ba yan, Paulo G? Nung nakalipas ho na araw ho ng Webes, sila ho'y pumunta dito ho sa kataas-taasang hukuman sa Supreme Court para ho, magsampa ho, maghahin ho ng petisyon, yun hong pagdeklara na unconstitutional ho raw itong Executive Order number 62. Para ho, bigyan ho tayo ng linaw dito ho sa balitang-balita ho na to at ano ho yung latest, dahil meron na hong inilabas ang Supreme Court. Ang tanong nitong mga magsasaka, paborable ba ika sa atin yung nilabas? May ngipin ba ka? Magkakaalaman ho tayo ngayon. Attorney Virgie Suarez, bumati ka muna dito sa ating mga followers na nag-aabang dito sa balitang-balita na to. Ano ang latest? Una, magandang umaga sa lahat ng nanonood at nakikinig sa atin. Magandang umaga sa mga Kapampangan at sa lahat, syempre, ng naaabot ng CLTV 36. Ano bang latest dito sa may kaso na ito? Paulo, naglabas ng order ang Supreme Court kung saan pinasasagot ang OSG, pinasasagot ang opisina ng Malacanang, ang Executive Secretary ng Malacanang, ang Tariff Commission, pati ang NEDA, doon sa aming reklamo. Yes, totoo, walang TRO, pero hindi ibig sabihin ito ay wala nang po pwedeng gawin ng ating Korte Suprema dahil kasama sa aming hinihingi ay yung pag-issue ng status quo anti-order. At ang ibig sabihin ng status quo anti-order, ito ay pwedeng ibigay ng Supreme Court kahit pa ini-implement ang isang batas. Pero kapag ito ay ibinigay, nagre-retroact ito, bago yung para ibalik ang sa kondisyon bago pa magkaroon nitong batas na ito. Ayun, kaya hindi naman kami nawawalan ng pag-asa. At saka alam mo, Paulo, kasi talaga ito isang bagay talaga ito na para sa mamamayan. Kaya kailangan talaga nating questionin ang batas na ito dahil hindi ito makatarungan, hindi lang para sa mga magsasaka, kung hindi ito makatarungan para sa ating bansa, sa mamamayang Pilipino. Okay, dito na tayo sa katotohanan na ayan, binawasan na ramdam na baga, na-implement na baga yan at ang bida bukas makalawa daw, makikita natin yung pagbaba na 6 na piso hanggang 7 piso, ganyan hong naririnig ho namin na press release Kayo ho, ano ho ang pakiramdaman yan sa monitoring at gaano kalaki yung kalapit sa katotohanan na ang formula nilang ito sa majority na naghahanap ng access na murang bigas at ito yung nakikita nilang solusyon. Doon muna tayo sa prinsipyo. Oo, doon mo tama, Ayun, napakagandang tanong. Doon muna tayo sa prinsipyo. Una,
lahat ng mamamayan ay gusto ng murang bigas, di ba? Gusto natin talaga lahat may access sa bigas. Pero ano ang tamang solusyon dito? Ano yung solusyon na magsusustain sa atin hanggang sa dulo? Siyempre, pag kulang ka sa bigas, ibig sabihin kulang ka sa produksyon. Kaya ang tamang solusyon, damihan mo, lakihan mo ang produksyon, damihan mo, lakihan mo ang lupa na nakalaan para sa ating mga bigas at iba pang agricultural products. Kahit kailan, Paolo, hindi tama na iasa natin yung tiyan natin sa kapitbahay o sa ibang bansa. Kasi hindi tayo nun isusustain. In fact, dapat ang pag-i-import ay isang temporary solution. Hindi ito dapat permanente. Pero ito sa may batas na ito, ginawa itong 4 years. Practically, permanenteng solusyon. Mali yun eh. Sabi ng batas, sabi ng ating Constitution, obligasyon ng ating gobyerno, lalo na ng NEDA, na magplano paano magiging self-sufficient, self-reliant ang ating ekonomiya. Taliwas sa pagiging self-reliant ang pag-i-import. Diba? Sabi din ng ating Constitution, mandato ito sa gobyerno na tiyakin na bigyan proteksyon ang ating mga magsasaka from unfair competition. Pero ito, yung pag-i-import na yan, promotes unfair competition. Hindi yan pata sa ating mga magsasaka. Ultimately, Paolo, kapag binibigyan mo ng proteksyon ang ating mga magsasaka, ang ating mga mangingisda, ang binibigyan mo ng proteksyon ay ang buong sambayanang Pilipino. Kaya maling-mali na mag-import. Diba? Nasaan, no? Ako hinahamon ko nga ang NEDA eh. Bago mag-rice tarification law, sabi nila payagan para daw mawala ang smuggling. Payagan na lang ang pribado na mag-import, na taasan na lang ang taripa. So ano nangyari? Nabawasan ba ang smuggling? Okay, during the period na ini-implement ang rice tarification law, ano ang ginawa ng gobyerno? Anong ginawa ng NEDA? Anong pinlano nito para matiyak na magiging self-reliant ang ating ekonomiya, lalo na sa mga agricultural products? Tapos ngayon, di ba, pagkatapos na lagyan ng taripa, ibababa mo. Binaba na yan ng 35%. Ngayon, sagad-sagad ibinaba ng 15%. Pag tinignan mo yung batas, Paolo, ni walang basihan, ni walang dahilan kung bakit ibinaba. Para lang daw i-address yung inflation, para tiyakin na bababa ang presyo. Matagal na may inflation para bumaba ang presyo. Nako, Paolo, marami ng importation ang nangyari, pero hindi naman talaga totoong bumaba ang presyo sa merkado. Ako, it is very suspect. No? Malapit na ang eleksyon, di ba? Kaya ba padadamihin ang bigas at ibabagsak ang presyo dahil sa eleksyon, at pagkatapos ng eleksyon, saan tayo pupulitin? Diba? Ito pa, isa pang argumento nitong ating mga nanonood ho ngayon, dahil ito ho raw pagbalangkas nila ng formula, naturalmente bago yan ho ipatupad, meron bang konsultasyon ho sa inyo? At sa usapin din ho ng numero, di ba? Ang lahat ho ng estratehiya, kailangan yan dapat na-measure mo. Diyan ho ba sa kasalukuyan na datos ho ninyong nakikita? Para ho sabihin na yan ho talaga yung nakikita hong pantapat na solusyon. Dahil ang karaingan ng marami sa ating mga kababayan mataas talaga bigas, di ba? Makakamili ka ba baga pare resti ng magandang bigas sa halagang 39 pesos o 40? Misa nga. Paolo, ang presyo na ng bigas, 56, 60. Ang mahal talaga. Yun nga ang hinahanap natin, Wala talagang walang investigasyon na ginanap ang Tariff Commission. Wala man lang konsultasyon. Wala man lang kahit doon sa mismong batas at yung batas na yun, yung mismong batas, parang 2 pages lang Pero yung attachments nun, 461 pages. Ang total ng pages ng batas, 463 pages. Practically covering all agricultural items, even non-agri products. Napakahaba, napakadami. I'm not saying 461 lists. I'm saying 461 pages or listahan
ng napakaraming agri-products na ibinaba nila ang taripa. Ganun na ba ang ating mga ekonomista, ang ating mga leader na nandyan sa NEDA? Ni wala man lang kayong blueprint on how, 'di ba, to make our economy in the next 10 years o kung ilang taon pa yan nyo iniisip na maging self-reliant para hindi na dumating sa panahon na hindi na mag-i-import. Kasi parang ang default solution ay mag-import na lang. Anong silbi? Bakit pa meron pang mga economists? Bakit may NEDA pa? Kung ganun din lang pala ang gagawin nyo na mag-import na lang. Parang iasa na lang sa iba. Wala ka talagang plano, wala ka talagang ginagawa para sa mamamayang Pilipino. Ito yung sinasabing bagsak presyo at tingnan natin, pero nakatitiyak ako, Paolo, na kahit bumagsak ang presyo, panandalian lang yan. Kasi ang totoong magsasalba sa atin at magbibigay sa atin ng access sa bigas, sa murang presyo ng bigas, ay yung meron tayong sapat na produksyon. Marami tayong produksyon, may malawak na lupa na nakalaan para sa mga agri-products, lalo na sa bigas. Naku, maraming salamat ho sa pagbigay ho ninyo ho sa amin ng maliwanag na napatutunguhan ho nitong mga legal na hakbangin ho ninyo. Pero panghuli na lang na tanong ko, dito sa legal battle ho na to, anong inaasahan ho natin? Lalo na sa mga senaryo na ang inaabangan natin dito TRO. Pero kasi ang kampanya, mga kaibigan, naririnig ho natin ang kampanya at ang bentahin nito pagka sinabi mong ang hakbangin mo na ginagawa para sa mga nakakarami. At syempre sa usapin ng mura, sino ba naman ang ayaw ng mura? Opo, ano ho yung inaasahan ho natin dito? Pagkatapos magkomento, hindi ho ba ito, baka pagkalumabas na ho yung pasya, saka, nangyari na ang nangyari. Oo, naniniwala naman ako sa hustisya, naniniwala ako sa kakayanan at sa kapangyarihan ng Korte Suprema. At palagay ko narinig na nakikita ng Korte Suprema dahil ang ating mga justices ay mga mamamayan din. Sila din ay bumibili ng bigas, kaya malinaw sa akin na madali nila itong makita at maintindihan. Kahit pa hindi kaagad nagkaroon ng TRO, pwede naman magkaroon ng status quo ante-order, pwede rin magkaroon ng injunction. At itong EO 62 nito, effective to for up to 2028. Diba? Palagay ko may sapat na panahon ang Supreme Court para ito ay pigilan ang implementasyon na ito o baliktarin at ideklara ito na unconstitutional dahil nga labag ito sa mandato ng ating Constitution to make our country self-reliant and to protect our farmers from unfair competition. Dakal salamat kaya Attorney Virgie at rening kaya katamong kayantabe mo naman shoutout natin yung samahang industriya ng agrikultura SINAG mga kasamaan ho ni Attorney Virgie, ito hong Federation of Free Farmers Incorporated, United Broiler Raisers Association, ito hong Soro Ibaba Development Cooperative, magsasaka party list at ito ho pang nasa likod nito hong paghahanap ho ng katarungan ho talaga ang dapat ho nating bigyan ng termino. Paulo. Paulo, bagamat bigas ang pinag-uusapan natin, pag tinignan mo ito, lahat ito ay covered po mga kababayan. Ang mga covered po nito, lahat ng agri-products, so baboy, manok, isda, mais, lahat po ng ating staple food. Kaya po talaga mahalaga para sa atin ito, mahalagang mapawalang bisa at madeklaran ang constitutional itong batas na ito. Ayun. Siya nawa, ito hong inyong mga hakbangin at pagtindig dito ho sa ating pong mga uring manggagawa diyan ho sa pagsasaka. At ito hong mga stakeholder na ho natin sa agrikultura, maging buo ang loob at suporta diyan ho sa inyong mga ipinaglalaban. Hanggang sa muli, Attorney Virgie. Maraming salamat. Magandang umaga, Paolo, at magandang umaga sa lahat. Dakal po, salamat kaya kayo. Reta pong manalbe kaya kami na makayantabe. Opo, Ren pong maselan na pisasabyan, Paulo G. at maselan na pisasabyan yan. Hindi lang ho kasi bigas, mga kaibigan. Ang pinag-uusapan ho natin dito sa pagbabaho ng taripa, na gano'n ba kababa yung taripa, Paulo G, mula 35%?
Ngayon miras niya mo pong 15%. Kareta po nga supuking agrikultura kakaluguran nung yung farm gate price nakukuha pa ng magandang bentahe. Kapag inulan ho tayo ng mga imported, abak na balen. Paano mo samantalang yung production cost mo, ang daing nitong ating mga uring manggagawa, yung mga stakeholders sa agrikultura, Mariresti, nuko, karagulimpunan, Paolo G, nga na. Kaya pong sasabihan na, masasambu la, abak na balen, mag-invest ka pa mo, wari kanita. Ne pare koy, makanya nila pura yung saing-sing da pura yung kakatamong kakaluguran Sundo tayo po yung kakatamong pamagbalita kakaluguran. Yung mga nakabangho sa atin. Pare Sir Nan, shoutout dito sa ating mga kasamahan na mamamahayag saan, Paulo G, dyan ho sa kamera. Ito hong 20 million na pondo. Pagdaraos ho ng SONA 2024. Ganun kalaki ang pondo. Binigyang linaw ho ng opisyal ho ng kamera ho yan. Handang-handa na ho raw ang kamera para ho sa ikatlong State of the Nation Address o SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Nagaganapin ho kailan yan, mga kaibigan? July 22. Kaugnay nito nilinaw ho ni House Secretary General Reginald Velasco ang una nitong pahayag hinggil ho sa 20 million pesos na budget na nakalaan umano para sa pagkain ng mga bisita. Naman, hindi lamang ho pagkain ang saklaw nito dahil gagamitin din umano ang 20 milyong pisong pondo para ho sa essentials at iba pang gastusin na kailangan sa SONA 2024. Nilinaw din ho ng opisyal na estimated lamang, ulitin natin estimated lang pala, estimated lamang ang naturang halaga. Bunsod nito, nagbigay ho ni si Velasco, mga kaibigan, ng breakdown sa SONA expenditures o mga gastusin ho na saklaw ng 20 million pesos budget. Kasama sa mga ito, mga kaibigan, pagkain, inumin, para ho sa mga internal at external personnel gaya ho ng pulisya, mga opisyal ng MMDA at iba pang support staff mula ho sa paghahanda hanggang sa aktual na araw ho ng SONA. Ayun, mga kaibigan, at least alam natin kung saan ho tatakbo ho yung budget ho ng 20 million. Sakop rin umano ng budget ang 3 set ng uniforme para ho sa humigit kumulang na 2,000 secretariat employees. Merong uniforme na pinag-uusapan, patayla pa pala Pariresti Iba pang gastusin sa seguridad, kabilang ho ang personnel at equipment upang matiyak ang kaligtasan sa panahon ng SONA. Expenses na may kaugnayan sa pagpupulong ng lahat ng departamento at ahensya na kabilang ho sa SONA preparations, pagpapagawa ng invitations, giveaways, at ipamimigay umano sa mga dadalo bilang token of appreciation. Equipment rental gaya ho ng LED wall at iba pang kagamitan na kailangan para ho sa audio-visual presentation. Ang pangkalahatang ambience, may ambience ba? Sa loob ho ng plenaryo at sa paligid ng Batasan Complex, may gastos din yan. Sakop din ho na sa budget, mga kaibigan, ang potted plants, yung mga mahilig sa halaman, na kasi nga Oscar retang anong pandemya, mahilig. Plantita. Sasakop din ho ng budget. Yan hong mga halaman dyan ho sa loob. Yung bulaklak, syempre, nagagamitin palamuti at dekorasyon sa venue. Incidental expenses para ho sa collaterals, communication requirements at karagdagang medical support mula ho sa mga kalapit na ospital. Kaugnay ho nito, mga kaibigan, inihayag ho ni Velasco ang kanyang pangako sa pagpapanatili ng transparency at accountability. Mahalaga to. Ulitin natin, transparency at accountability sa paggamit ho ng pampublikong pondo. Tiniyak nito na magagamit umano ng maayos ang budget ng SONA. Samantala, inaasahan umanong magkakaroon ng record-breaking attendance na nasa mahigit 2,000, ulitin natin, mahigit 2,000 bisita ang ikatlong SONA
ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Nakatakda rin umanong isapinal ang kanilang paghahanda sa Lunes na huyan, July 15, kung saan magkakaroon ng walkthrough. Diyan ho sa Kamara. Abak na balen, abak na. Oh. Pero eto, nakikita na natin yung listahan kung sino yung darating at hindi. Oh, yung ating pong Vice President, darating baga, Pare Resty. Palabiro yan di ba? Alam naman yung mga panahon ni Rodrigo Duterte. Oh, ano naman sinabi ni DP Sara? Dito ho, mga kaibigan, nagkakaalaman Your na. Honor, hindi ko po alam. Hindi si VP Sara yan. Noong mga panahon ho ng kampanya ho ng Unity, matindi ho ang sigaw ho ni VP Sara dito ho sa mga Kapampangan. Ano sabi? Ito. Oh, yan. Kapag sinabi ng mga Kapampangan na panalo na ang Bisaya, malakas ang loob ko, mananalo ako. Mananalo! Walang iwanan dahil tayo ay nagkaisa na. Wala bang iwanan? Dito sa SONA, pakinggan ho ninyo ang balita namin. Hindi raw dadalo si incumbent Vice President Sara Duterte sa ikatlong State of the Nation Address o SONA ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa darating ho na July 22. Kinumpirma ho mismo yan ni Duterte sa isang panayam na naganap ho sa isang ospital sa Davao City ngayong Huwebes, July 11. Bagamat hindi nagbigay ng detalye ang Vice Presidente, iginit ho nito na hindi siya dadalo at ia-appoint na rin umano ang kanyang sarili bilang designated survivor. Ang designated survivor, mga kaibigan, ay isang individual na kadalasang ina-appoint ng Pangulo o ay sadyang hindi pinadadalo sa malaking kaganapan upang matiyak na mayroong uupo sa pagkapangulo sa oras ho na may mangyaring malaking kalamidad o sakuna. Ito na ang unang pagkakataon na hindi dadalo sa pangalawang Pangulo o itong pangalawang Pangulo sa SONA ni Marcos Jr. Bukod ho kay Duterte, tinanggihan rin ng tatlong dating Vice Presidente ang imbitasyon ho na dumalo sa ikatlong SONA ng Pangulo. Tinukoy ni House Secretary General Reginald Velasco ang tatlong former Vice President na sina Attorney Leni Robredo, Jejomar Binay at Noli De Castro. Sa isang panayam nitong Martes, mga kaibigan, July 9, ibinahagi ho ng opisyal na ipinagbigay alam ni Robredo at Binay na hindi makakadalo ang mga ito sa SONA. Nagdesisyon na rin umano. Sino, Paulo G? Kabayan Noli De Castro. Bagamat hindi raw niya ito opisyal na ipinagbibigay alam. Anya kasama sa mga tagalista o ito hong mga sa listahan ng mga iniimbitahan ng Kamara, mga kaibigan, ang mga former high-ranking officials ng gobyerno dito ho sa SONA. Subalit hindi naman daw sa pilitan ang kanilang pagdalo rito. Abak na balen, abak na! Abak na! Ayan, si Pare Resty, hindi makakadalo. Ayan. BBM ka tanang anang halalan, Pare Resty? Hindi ka ba BBM? Palo ko, pulang-pula ka nun ha? Ay, manonood na lang daw si Pare Resty. Abak na balen. Ang isa ho sa abangan ho natin sa SONA, mga kaibigan, bukod ho dito ho sa mga side story kung sino hong dadalo at hindi, at kung sino na ho yung mga kumalas na dyan sa unit team, yun hong sasabihin ng Pangulo. Kung gaano ho katotoo, kalapit sa katotohanan, ang kanyang pag-report sa bayan, yan ho ang mahalaga ho nating subaybayan. Dakal po, salamat garepon daladuginan po ning kikatamong programang Gigising King Katutuan. Bahalang abak, alas 7:30 hanggang alas 8:30 na po ning abak. Dakal po, salamat kayo at subaybayan ho ninyo mga magagandang programa dito sa CLTV 36. At dun ho sa mga kaibigan natin, ating pusong makabalen ang mag-share king kikatamong streaming. Dakal po, salamat. Happy weekend. Ako po ang inyong lingkod, King Kay Puntalasuyo, Paolo G. Santos. Ating pusong makabalen. Happy weekend!